guys! Good morning and welcome back to my channel. Ngayon ay pupunta tayo sa Arenas Drive. Ang way namin ngayon ay papuntang Larug-Larug. Right? Sabi ko nga, correction. Paano daw? Maway may lakmis mo, may saksa kay tumbok. Ah. Maway man. Aking ay kwento na mo. Kapin maway tampol. May papalitan si Weng. Tapos nun, amay ayusin nila. Pag may amay ang kamulang to, Aramay kagula. Lo. Pagpag. Di, dinaral na Weng man. Agala ko ba yun? Lokal yan, lokal. Kaya ako ni aga ni nun sa di pa ako nagsarap humirang sirala. Lokal.
Ah, butaw! Gini niya ganda lang. Ah, butaw! Mata may bumba. Binyagan daw kasi. Binyagan. Baka bumaon. Baka dun na ano. Magwas! Ano yung rule? Wag na. Dito kami sa bagong eatery. Wala na din sa favorite. Wala na.